Hey my friend! Welcome back here on my YouTube channel. I'm so blessed and grateful na nakita ka ulit dito sa YouTube channel ko. And kung bago ka pa lang, first time mo akong makita dito sa channel ko, please consider to subscribe para ma-notify ka sa mga new videos na ina-upload ko here on my channel. And by the way, kung hindi mo pa ako kilala, ako nga pala si Jay Gregorio at nakabase ako dito sa Cavite. I am a business coach for people who want to start, grow, and scale your business. And in today's video, ang pag-uusapan natin is the 8 passive income ideas na pwede mong simulan anytime or during this time, ngayong lockdown, nasa bahay ka lang, or kahit meron ka mang trabaho or meron ka mang business na ginagawa, magagawa mo yung mga passive income na to. So, hahanapin mo na lang yung ideas na pwede mong simulan. Maraming mga misconception pagdating sa passive income. Okay? So, passive income para sa akin is bunga na lang to ng hard work na ginawa mo nung nakaraan or yesterday. Example, meron ka ng passive income ngayon. Parang ito yung bunga ng hard work mo. Ito yung result. Okay, for example, having a passive income, meron kang ginawa na online e-commerce store and then ngayon open yung 24/7 at iyon na yung nagpo-produce ng result sa'yo. 'Di ba? So kahit natutulog ka, mayroong sales na pumapasok. Okay, so passive income, hindi siya literary, para sa akin hindi siya literary na wala kang gagawin. Huwag kang maniwala dun sa mga sabi-sabi na get rich quick, na kikita ka nang wala kang gagawin. Okay, so para sa akin, walang ganon. Kahit sa bangko, may gagawin ka pa rin. Diba? Magde-deposit ka, pupunta ka sa bangko, mag-e-effort ka, may gagawin ka. Okay, so let's talk about the first passive income ideas na pwede mong simulan. Number 1, ito, investing in stocks and shares. I have a stocks investment sa ibang bank, pero hindi ako dito nakapokus lahat. Okay? So, ang maganda dito sa stocks is once na nag-invest ka, hindi naman siya kalakihan. Depende yun sa kaya mo. Okay? Example, pupunta ka sa bangko. Bangko is pinaka-safe na stocks or yung mga other investment stocks na pwede mong puntahan. So, I suggest na i-follow mo. If you're familiar kay Maraming, meron din siyang YouTube channel and kikita. Pag gusto mong malaman about stocks investments, shares, pwede mo rin i-follow si Brother Bo Sanchez to learn more about stocks and shares. Ang maganda dito sa idea na to is meron kang passive income pero hindi siya biglaan. Okay? So it takes years, no? Minsan bago mo maramdaman yung income mo dun sa stocks is mga ilang years pa, 3 years, 5 years, 15 years. Pero ang maganda naman dito is mababa yung risk. Okay? So, kumbaga maghihintay ka lang. So, kung nag-invest ka dun sa stocks ng isang company, at yung company na yun naging success. Example, sa Apple. Kung nag-invest ka niyan sa Apple 30 years ago, no? Imagine magkano na yung stocks investment mo, yung shares mo dun sa Apple company. Napakalaki na ni Apple ngayon. So, ganung idea. Number 2 idea on creating a passive income is starting a YouTube channel. Magsimula ka ng YouTube channel like I'm doing right now, no? Ang ginawa ko tong YouTube channel ko way back 2017, pero nung mga unang taon, 2017, 2018, 2019, 2020 lang talaga. Last year, no? Last year lang during lockdown dahil mas marami ng time, nasa bahay lang. So, doon ako nag-start na mag-create ng content. 2020, medyo konti pa rin yung mga content na nagagawa ko, parang once a week. Okay? Pero ngayong 2021, nag-focus ako na mag-create na at least multiple contents every week. And napansin ko na talagang tumataas yung subscribers, views, and also yung revenue. Okay? Before nung siguro mga 5 months ago, ang average ko sa YouTube channel ko, okay, papakita ko yung screenshot, mga 6,000, 7,000, 8,000. Pero last month, April, no, May na ngayon, last month I was able to generate 10,000 plus revenue on my own YouTube channel. And ang maganda dun, hindi lang yun yung naibigay sa akin because I have a multiple business pa. So, mostly yung mga contacts, yung mga leads ko is nanggagaling sa YouTube. So, kumaga bonus na lang yung revenue. Pero yung naitutulong sa ni YouTube is talagang passive, no? Hindi ka nag-advertise sa kung saan man, pero may mga pumapasok na customer sa'yo, may mga pumapasok na leads sa'yo. Okay? So, ganun kaganda yung YouTube channel. So, kaya I suggest start a YouTube channel as soon as possible, especially during this time. On creating a YouTube channel, it's all about creating
value, providing value dun sa target market mo, sa specific target market mo. Hindi mo malalaman kung sino yung specific target mo kung hindi ka magsisimula ng YouTube channel. Kaya I suggest, start a YouTube channel right now, especially during this time. Number 3 passive income ideas na gusto kong i-share sa'yo is becoming a affiliate marketer. Ito talaga yung pinaka-fun at favorite ko sa lahat. Affiliate marketing business. 2016 pa lang, nasa abroad pa lang ako, nagsisimula na ako maghanap ng mga affiliate marketing business, and until now, ginagawa ko pa rin to. I have a multiple affiliate marketing business and I have a own affiliate program na sa sarili ko. Meron akong sariling product. And ang maganda dito is talagang passive income siya. Okay? So dahil ang pinaka-goal mo dito sa affiliate marketing is magpapunta ng mga traffic dun sa website nila. For example, nagpo-promote ako ng isang web hosting company. Okay? Sa web hosting company na yun, every time na may nagsa-sign up dun, nagkakaroon ako ng commission. Okay? Example, nagpo-promote ako ng isang online program or courses. Pag may nag-sign up dun, may new sale na na-generate, meron akong commission. So, ganun na nag-work yung affiliate marketing. Sobrang dami, sobrang laking opportunity ng affiliate marketing business. So, kaya naman, kung di mo pa ito nasimulan, try to find products or programs na nag-offer ng affiliate marketing and try to recommend and promote their products and services. And ang number 4 is selling digital products. Digital products, ito same with courses or yung mga content mo. Pero hindi mo ba alam na merong mga digital products na tinatawag na yung mga graphics, mga HTML, WordPress, mga themes, lahat yan is mga digital. Basta lahat ng mabibili mo sa online na hindi tangible at binili mo siya, no, is a digital product. Okay? Kung pupunta ka dun sa Canva, okay? Canva is a software, sa software services kung saan magsusubscribe ka and then may mga kailangan kang bilhin doon. Marami pa, Envanto, Team Forest, yung mga teams doon sa plugins, WordPress themes. Sobrang daming mga digital product, graphics, photography, videos. So talagang ang kumikita dyan yung mga graphic designer, yung mga creative editor, basta yung malalaking company. And yung mga beginners, syempre kumikita rin naman sila once na nag-upload sila doon ng mga graphics content nila element, then binebenta nila yun. Okay? Meron ngang iba, binebenta one picture lang, isang images lang, binebenta nila yun ng mahal. $5, $10. Pero makikita mo yung sales napakalaki. Okay? Puntahan mo yung Team Forest. Okay? Marami dong mga digital product and para magkaroon kayo ng idea para maging pamilya ka on how to sell digital products. So number 5 na tayo is selling an online courses. Ito, until now, ginagawa ko pa rin to way back 2018. Ang pinaka-unang digital products na nilaunch ko is about messenger marketing training or yung ManyChat training. And after a year, I was able to generate around 800K. Ang maganda dun is totally net without Facebook ads. Right? So, ganun yung maganda. And also, 2018 din, nag-launch din kami with my co-partners is about e-commerce courses or program. Meron din siyang mga live event. And in first day na nilaunch namin yung e-commerce training na yun, nakapag-generate kami ng almost 400K plus. And all in all, in the next 90 days, we are able to generate 3M, more than 3M sa courses and programs na yun. And napakalaking opportunity, especially during this time. And kung mapapansin mo yung mga sikat na mga online course website sa buong mundo, hindi lang dito sa Pilipinas, talagang naramdaman nila na tumaas yung growth, no? Udemy, if you're familiar kay Udemy, talagang nag-boom, no? Umabot ng 400x% yung growth ni Udemy pagdating sa mga enrollees doon sa mga courses sa loob ng platform niya. So talagang napakagandang opportunity ngayon dahil marami yung mga tao, halos na doble na yung mga tao is nandito na sa online, nag-online na lang, mas gusto na nila online lang. And marami rin akong friend na meron silang mga courses, program about freelancing business, and talagang naramdaman din nila kasi maraming tao yung gustong mag-freelance. Okay, so naghahanap sila ng mga courses, mga program, paano magsimula ng freelancing. Okay, so talagang napakalaking opportunity. Ang kailangan mo lang talaga is hanapin yung specific niche na
gusto mong igawin or yung passion mo. And I have a program sa Online Business Academy. Mamaya ilalagay ko rin yung link baba ng video na to about my private coaching program on how to create your own digital products. Okay? Check the link below or puntahan mo lang yung jgregorio.com/online-business-academy. Alright, so number 6 na tayo. And number 6 is building a membership community. Ako, meron akong membership community. So, sa membership community, pwede mo siyang i-offer as a free. Okay? Okay naman kung mag-offer ka ng free dahil syempre nagbibuild ka ng trust and relationship dun sa mga leads mo, sa mga target market mo, sa mga contacts mo. Or pwede ka rin mag-offer ng paid membership. Kung saan, dun sa paid membership mo, may mga contents doon, may mga courses, programs doon na ma-access nila in a specific time like 1 year, 6 months, 3 months. So, kumbaga, subscription-based siya. And maraming gumagawa nito. Netflix, Spotify, marami pa. Di ba? Audible. So, yun yung idea na yun, membership community. Ang kala mo na hindi sila kumikita, pero alam mo ba yung mga membership community na yun, yung mga subscription-based companies, yan yung pinakamalaking revenue. Kasi nga, once na nandun na sila, syempre paulit-ulit na nagbabayad yung mga tao doon every month. Talagang passive income yung kita sa kanila. Okay? So, yun yung idea. Number 7 naman tayo is automating your business. Automating your business, ibig sabihin, you hire a agency or mga staff, mga tao para i-automate yung negosyo mo. Ibig sabihin, literal na wala ka nang gagawin. Ang gagawin mo is all about funding or operation. For example, meron kang e-commerce business na binibuild online, mag-hire ka ng tao, ito yung mag-advertise or ibibigay mo yun sa agency, sila na yung magmamanage, yung i-advertise nila dyan, creative, i-market, ipo-promote. So, ikaw more on funding and operation. So, ang ginawa mo is in-automate yung business mo, hinanap mo yung mga gagaling na tao para gawin yung negosyo mo. Okay? Sa ganong idea. Alright? So, gusto mo simulan to, kung meron ka talagang enough budget, you can do this. Find a agency na makakatulong sa'yo. Alright? So, number 8 na tayo. Ito yung last tips na mabibigay ko sa iyo on creating passive income. Number 8 is building a app or a website services. Okay, so building an app, medyo challenging to kung sisimulan mo. Kailangan mo dyan ng enough budget and talagang knowledge sa pagbibuild ng applications. Isa naman sa mga ginawa ko, nag-build ako ng isang website. Services din to. Is I build with my co-partner and developer yung Negosyo Toolkit. Negosyo Toolkit is a all-in-one marketing platform na nandun na lahat from email marketing, building your funnels, membership, affiliate program, and so on. And ang maganda dun is talagang sobrang laking tulong, especially kapag nagsisimula ka sa online marketing, sa affiliate marketing, basta sa journey mo sa internet marketing, may mga tools na gagamitin ka. Along the way, may mga tools na kakailanganin ka. Example, on creating a website, like on my website, jgregorio.com, I'm using a Negosyo Toolkit to build this website. Okay, I have a multiple website pa, entrepreneurclothing.com.ph and negosyotoolkit.com. Puntahan mo. Lahat yan is ginawa ko using Negosyo Toolkit. I have a product, physical products na binebenta using e-commerce, and I'm using these tools, Negosyo Toolkit. Like, puntahan mo lang yung screamingkcoffee.com. Okay, so yun sa mga product na binebenta ko. So, yun yung idea, And hindi ko naman sinasabi na lahat ito is gawin mo. Ibig sabihin, ang goal ko lang, kaya ako ginawa yung video na to, is magkaroon ka ng idea kung anong passive income yung pwede mong simulan. Sa 8 na to, pili ka lang ng isa. Mag-focus ko dun sa isa, 2 to 3 months, 1 month, or kung kaya mong dalawa, pwede mo naman pagsabayin. It depends kung gaano kataas yung commitment mo and yung time, effort, hard work na ibibigay mo sa sisimulan mo na passive income. And ang maganda dito, gagawin mo to ngayon, and isa sa pinaka-favorite ko dito sa lahat is yung creating a YouTube. Because I have a YouTube before na ginawa ko siya 1 year ago, and ngayon nagbibigay siya ng views dito sa channel ko, and tuloy-tuloy yung revenue. I have a videos 3 months ago, and then ngayon lang siya nagkakaroon ng views. So, ganun kaganda. Yung talagang passion mo na magturo, passion mo, and confident ka naman sa camera. Start with a YouTube channel. Talagang marami kang matututunan. And naniniwala ko na yung pinaka-best way para matuto ka is by teaching other people. Right? So, once again, I hope na marami kang natutunan dito sa ating short video on 8 passive income ideas na pwede mong simulan during this time.
Alright? Thank you so much for watching this video. If you have anything questions, kung ano yung takeaways mo, natutunan mo, let me know on the comment below. And check my private coaching program dito sa Online Business Academy. Lagay ko yung link sa ipipinpoint ko sa comment section to learn more about my private coaching program on how to build, on how to start your own digital marketing business this year. Right? Once again, this is Jay Gregorio. Thank you so much for watching this video, and I will see you on the next one. Keep safe.